Magandang araw guys, welcome back. Ngayon lang ulit tayo nakabalik. So may gagawin tayo ngayong amplifier. So nandiyan na yung model niya, kayo na lang magbasa guys. So yan concert. So bago ko umpisahan yung video at yung mga kwento tungkol sa amplifier na to, batiin ko muna yung mga laging nanonood. So umpisahan ko muna kay Sir MJ Clarion, Leo Arcela, Jose Hora, DJ Pilapil, Dante Bariber, Burley Elarcin Jr., Dante Bariber, si Lenocardo Nunez, saka yung mga tech vlogger na rin guys, si Nards TV, Circuit Base, Dolphy DJ Tech, si Alan Kids, saka si Dad Tech Channel. So bisitahan nyo yun guys, and then yung mga nandyan sa comment section guys, pakisuportahan, nandyan sila lahat. Kung gusto nyong matuto ng mga iba't ibang mga technique about sa electronics, nandyan, puntahan nyo sila dyan sa comment section. So simulan na natin yung kwento dito guys. So yan guys, gagawin na natin yung amplifier nya. So ang sabi kasi dito yung volume nawawala-wala daw. So hindi ako naniniwala sa ganon. Siyempre tinesting ko muna habang nandyan yung customer. So nakita niya at napatunayan ko sa kanya na hindi volume ang problema. Mahalaga yun guys, para hindi kayo magkaroon ng problema someday pag nagre-repair kayo ng ganito, lalo't sinabing volume lang. So ang tuturo ko sa inyo guys kung paano nyo ipuprove sa customer na volume ang problema. So marami nang nagre-repair ng ampli dyan ng mga kasama natin. So kung gusto nyong panoorin to, ituturo ko sa inyo. So guys, dyan lang kayo guys at tuturo ko sa inyo. So ito, hindi pa natin nilinisan, no? So kunwari, yung customer kasama natin dito, ang sabi niya volume ang sira. So maglalagay tayo ng speaker. Itong speaker na to, pang testing lang guys, maliit lang, okay lang yan. Hindi naman tayo magbo-volume ng malakas. So isasaksak natin syempre. Saksak natin. Tapos syempre ipa-power ulit natin syempre. Nakilang syempre na tayo. So yan, nag-power na. Umikot na yung fan. So ang bida pala natin ngayon guys na gagamitin plug muna, kasi yung mga tester natin wala nang battery, lobat na. Parating pala yung order kong battery guys. So magbo-volume tayo, wala palang USB. Wait, maglalagay tayo ng USB. Lagyan natin ng USB. Kain USB. Yan. So pang newbie lang to guys ha. Then yung tip na may bibigay ko sa inyo, lalo dun sa mga newbie, makakatulong to sa inyo para mapabilis ang trabaho nyo, and then ma-prove nyo sa customer na hindi volume ang problema. So yan, maandar na siya. And then nakaselect naman siya sa USB. So dapat yan, magpe-play na yan, then tutugtog na yon. Saan ba? Mali, ito yan, yung speaker. So hindi tumunog kasi hindi naka-volume. Bo-volume natin. So wala wala. Baka itong selector. Select natin, volume ulit natin. So wala And then wala ba kayo napansin guys? Kasi ang mga amplifier guys, kapag ino-on nyo yan, magkakaroon yan ng click sound. Yung click na narinig nyo, yung pindutan lang ginawa ko, no? And then may secondary click yan na manggagaling dun sa relay. So medyo na to, marumi ang hindi natin makita. Yung mga newbie, itong relay ito yan. So gawin na natin yung puprove na natin yung hindi volume ang problema. So pause ko lang muna guys. So yan guys, patutunayan na natin na hindi volume ang sira. So naka-on na yan, hindi ko na mapakita, pakita ko ba? So naka-on na yan, nagre-read. So kunwari nandyan yung customer, ang sabi niya, ay sir, volume lang ang sira niya. Pag ginaganyan ko, namamatay, nawawala yung tunog. Pero nakakabit yung speaker natin ito nakakabit. So kunwari nandyan, sinabi niya na, hindi sasabihin ko, sir, hindi problema volume niyan kasi ganito. So yung nakikita nyo yung RO at LO, right out,
left out, papunta yan ng main amp. Dito yung main amp po. Yung may dalawang itlog dyan na kulay itim. So yan yun. Main amp yan. Nahati yan sa dalawa. Sabihin na nating left, right to. And left channel to. So nahati sa dalawa yan. So simulan na natin. So ang gagawin natin, kaya tinuro ko yung RO kanina at saka LO. Yan ang mahalagang bagay para mapatunayan na hindi volume ang sira. So iramin muna natin yung test prob. Kakailanganin natin yan. So yung black ilalagay natin dito sa sa ground nya. Sana kumapit. Saan ba pwede ilagay ito ng makapit? Wala akong mapaglagyan ng makapit. So lalagyan na lang natin ng ganito clip. So nod muna kayo guys ha, yung mga kanyubi natin dyan. Magandang mapanood nyo to para mabilis nyo mapatunayan sa customer na hindi volume ang problema. So dinikit lang natin ha. Kita nyo nandiyan sa ground. So tanggalin na natin si fluk. Then yung itong dulo itutusok natin doon. Wait. Then gagamit tayo nito. Ito. So homemade lang yan guys. Gawa ni chef. So naka-black. So tumutunog na siya. Then tutusok natin dito. Then tinataas ko yung volume lumalakas Ibig sabihin, punta ko sa RO. Yan So napatunayan natin na pag tinataas ko yung volume, tumutunog siya Hindi yung speaker doon guys ang tumutunog Ito yung tumutunog guys, ito. So ito yung tumutunog. So pinang-test lang natin ng audio dito kung okay yung tinatawag nilang tone control or preamp. So yan So okay dito. Walang problema. Then stop na tayo doon, habang patugtog okay na tayo doon. So guys, doon sa video natin kanina, na-prove na natin na hindi problema yung volume. So agree na yung customer doon, sigurado. Agree na yon. Then mamaya na natin lilinisan para everybody happy. Papalinis natin kay Lodi Basic. Ang galing nung gumawa ng ampli guys. Talagang paliliguan niya yan. Yun ang gayahin nyo guys. So maganda kasi pag nililigo nyo to, parang napaka-komportable ng ampli kasi parang bago ulit. So mamaya ako lilinisan na lang yan. So shoutout kay Master Lodi Bob. Master yan sa ampli. So magte-tester tayo ngayon kasi hindi lumalabas yung tunog doon sa speaker, right? Right. So kung ganon at nandyan naman si customer, napapanood niya naman kunwari, napatunayan na natin na yung volume hindi problema. And then siyempre tatanungin niya bakit hindi lumalabas yung tunog doon, right? Right. So ang gagawin natin ngayon, dahil sinabi ko sa inyo kanina na merong nahati to sa kaliwa at sa kanan. Kanan ba? Tama? Kanan, kaliwa. Okay. So ang gagawin natin, yung makikita nyo yung dalawang puti na yan, ito yung mga puti parang mga nicho yan. Yan o. So nahati yan sa kaliwa kanan. Inulit ko na naman. So tutusukin natin yan para mapatunayan natin kung bakit hindi tumutunog yan. Ang normal value ng voltahe dyan, naka DC tayo guys, DC hindi AC, ay 0. So kung ang digit natin dito is 0, dapat 0 yan dito sa dalawa. Okay? So tutusukin natin yung una. Okay, walang pipikit para lahat makita. So tutusukin ko yung una ha. So nandito tinutusok ko na. So nakita nyo 0. Tutok ko. Yan tinusok ko na 0. Tama? 0. Tama. So dun sa kabila, tutusok natin. Yun, animal, ang taas, 40 volts nagkaroon ng 4. Pagpasensya nyo ng tester ko guys, kasi talagang itong tester lang talagang veterano guys yung gumagamit, kasi newbie lang, kaya puro basta. So 40 volts ang lumalabas. So kung ganon, yung isa normal, right? Normal yon.
Yan o. 0. 0. So, hindi siya magre-relay kasi may abnormal na isang channel. So, alam nyo na yun guys. Hindi ko matatagalin guys. Lilinisan ko muna to. Bale, naintindihan nyo. Dapat walang ganung voltahe doon. Ang normal is wala. 0, 0 dapat. Right? So, linisan ko muna to guys. Then, to troubleshoot tayo mamaya. Isipan sa science o agham, tayo na sa sinestra. Tuklasin natin ang sinensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na sa... So, pakita lang natin guys yung outcome ng paglilinis natin kahit hindi natin pinaliguan. So, yan o, medyo malinis-linis naman siya kahit papaano. So, hindi na natin kailangan paliguan. So may mga nakita ako guys na mga konting kinalawang. Mamaya ko na lang itutok sa camera, no? Pero ito siya, oh. Nakikita na rin naman. So, nandito ang problema natin. Mayroong 4 na resistor dyan. 4 din yung transistor nyan. Yan, oh. 4 din. So, ang gawin ko muna guys sa ganito. Baklasin ko na lang to guys kasi automatically may problema talaga to. Hindi na muna tayo mag-tester, baklasin ko na lang muna to para mabilis tayo. So yan guys, pakita lang natin na natanggal na natin siya, no? Tinanggal natin. So mga newbie, tandaan nyo lang kung saan nyo sila tinanggal. So ito na yung board, then ihiwalay na natin para mabilis tayo makapag-repair nito. Tingnan nyo yung ilalim guys, pakita na natin. So yung may problema nandito guys, no? Kasi pag ganun siya, no? Dito, ito yung good. So kung makikita nyo, mayroon ng mga nagbabakbak na linya. So lilinisan natin yan. Then magche-check pa tayo mamaya. So pause ko na guys. So ayan na siya guys. Dahil meron siyang kanina nakita nyo pala na merong DC out dito na 40 volts. So ibig sabihin ito kanina good. Ibig sabihin yung dalawang fuse dyan is good. So kung may 40 volts na lumalabas dito, ito yung isang channel eh. Ito yung kabilang channel. Ito para dito. Ito para doon. So, kung mayroong DC na lumalabas, ang ibig sabihin lang dyan guys, ay mayroong problema dito sa ampli na to, pero walang short. It's either may open, o mga leak, ganon, pero wala siyang short. Kasi kung may short yan, automatically, puputukin niya yung fuse, right? So, hindi na tayo maglalagay ng supply muna and then magche-check lang tayo ng mga resistor guys. Checkin ko na guys and then pakita ko na sa inyo yung mahanap natin. So guys, tinitingnan ko yung board niya. Ang dami ako nakikitang mga kinakalawang guys. So, ang mangyayari ngayon, papalitan ko muna yung mga kinakalawang na pyesa and then titingnan ko kung may pagbabago. So, palitan ko muna yung mga kinakalawang guys, then pakita ko na lang kung ilang piraso sila. So ganito lang guys ang pag-troubleshoot nito, lalo't may mga kinakalawang. Isang factor yan na nagloloko rin yung ampli na ganito. So palitan natin muna yung mga kinakalawang. Oh guys, tapos na nating napalitan ng malalaki nilagay natin kasi wala tayong 1/4. Puro 1/2 ang naipalit natin. Tapos pinalitan din natin to. Lahat ng may mga kalawang nakita ko. So ang kontrata lang guys ay nandito lang sa kalahati. Kaya pagpasensyahan nyo na, hindi ko na dinamay ito. Then wala kasi tayong 1/4 kaya 1/2 ang nilagay natin. So ito mga pinalitan natin guys. Yan. So tiyaga lang talaga. And then lagay na natin kasi tansya ko okay na to. So kung may budget sana, pati yan damay. Kaso nga lang, kita nyo, kalahati lang muna. So ang commander pa naman, wala naman tayong tinamaan dito. So dito lang talaga sa mga kinalawang. So then pakita ko sa likod yung kinuskus ko, nilagyan natin ng pintura para maganda. Yung kinain na ng parang nagbukbok, nilagyan natin ng pintura, kinuskus natin yan, then bago natin nilagyan ng pintura para hindi naman masagwa tingnan. So let's try. So ayan guys, tumutugtog na siya guys. USB yung ginagamit natin. Pakita lang natin na okay na. Yan. Ito yung tumutugtog.
So, gagawin natin yung kanina, yung susukatin natin yung ng doon kasi kanina mayroon niyang 40 volts. Dalay pagpalit lang natin yung kating kamay. Tingnan natin. So guys, wala diba? Wala na katusok tayo doon. Then dun sa kabila. Siyempre ito kanina wala talaga to. Yun wala wala. So, good na guys. Wala. Kita nyo? So, maandar yan guys. Binabalang natin yung volume. Okay, very good na guys. So, madali lang talaga naman maggawa ng ampli. Basta tiyaga lang talaga. And then, pakita natin yung mga pinalitan natin. Lumaki na sila. Pagpasensyahan nyo na at medyo wala tayong pagkuhanan ng same size. Kaya ganyan na nangyari. Then, malit lang budget nito guys. Kaya ganyan ang inabot. So, hanggang sa muli guys. Maraming salamat dun sa mga nagtiyaga uling nanood.